Magandang araw po sa inyo mga kasundo. Ito po si Kuya Raul, ang pinakabago pong narrator po dito sa Ang Sundo Horror Stories. Isa po ako sa mga bagong narrator na magkukwento po dito sa inyo. Siya nga po pala ako'y tubong Bicol, ngunit ako po ay lumaki po sa Amerika. Kaya't pasensya na po kung medyo islang po ang ibang salita ko. Narito na po ang ating kwento. Magandang araw Kuya Raul. Ako po pala si Peter. Ang kwento ko po ay nangyari noong 1992 sa isang liblib na baryo. Minsan akong tumira sa isang baryong halos limot na ng mundo. Wala itong pangalan sa mapa. At kung meron man, malamang burado na ng alikabok at kalawang. Doon ako lumaki, sa gitna ng mga bundok, palayan, at mga kwentong hindi dapat pinakikinggan tuwing gabi. Ang araw doon ay tila palaging nakabalot sa ulap, mainit pero malungkot. Wala kaming masyadong kuryente, walang signal, at ang pinagmamalaki lang ng aming lugar ay ang malamig na bukal at ang tindera ng asin na araw-araw mong makikita sa may lumang waiting shed. Hindi ko na matandaan kung kailan ko siya unang nakita, pero palagi siyang nandoon, nakaupo sa serang bangko, hawak ang lumang bayong, at laging may tinig na parang humuhuni kahit wala namang nagsasalita. Maputla ang kanyang balat, parang tuyot ng panahon, at ang kanyang mga mata. Ayokong tumingin ng matagal, parang may kung anong bumubulong mula roon. Bilang bata noon, kinukwento lang sa amin na siya raw isang byuda nagtitiis sa hirap. Walang anak, walang kamag-anak, at sa asin lang umaasa ng kabuhayan. Pero kahit ganoon, kakaibang dating niya. Kapag dumaraan siya sa harap ng bahay, napapansin ko na tatahimik ang aso namin. Hindi tulad ng iba, hindi ito tumatahol. Humihimli lang, parang natatakot. Minsan, sa tuwing bumibili ako sa kanya ng asin, nararamdaman ko ang kakaibang lamig ng hangin. Hindi malamig na presko, kundi malamig na parang may humahaplos sa batok ko. At kahit maliwanag ang araw, tila may aninong sumusunod sa kanya mula sa malayo. Aninong hindi mo maintindihan kung guni-guni lang o bahagi ng kanyang katauhan. Ang baryo ay simple. Mga taniman, ilang tindahan, at isang kapilyang laging sarado. Pero kahit tahimik, ramdam mong may kung anong nakatago sa ilalim ng bawat yapak, bawat tingin, bawat huni ng kuliglig sa dapit hapon. At sa lahat ng ito, isa lang ang hindi nagbabago, ang tindera ng asin. Parang hindi siya tumatanda. Parang laging nandoon. Parang hindi umaalis. At ako'y tahimik lang noon. Ngunit sa puso ko, alam kong may kakaiba, na may puwersang gumagapang sa paligid. Hindi mo man makita, pero siguradong naroroon. At sa bawat patak ng asin mula sa kanyang kamay, tila may sumpang kasabay nitong bumababa sa lupa. Noong una, inakala kong ang gabi sa aming baryo ay basta madilim lang. Tahimik, malamig, at walang ibang ingay kundi ang huni ng mga kuliglig at lagaslas ng hangin sa talahiban. Pero unti-unti, may mga gabing nagiging kakaiba. Mula sa bintana ng aming bahay, madalas akong nakatanaw. Hindi dahil may inaabangan, kundi dahil hindi ako mapakali. Tuwing sumasapit ang 10:00, tila may bumubulong sa dilim. Hindi tinig, hindi rin tunog ng tao. Isa iyong parang mahaba, malalim, at gutom na buntong hininga, na para bang may nilalang sa kagubatan na matagal nang natutulog at ngayon ay gumigising. Hindi ko masabi kung saan nanggagaling ang tunog,
Minsan, akala ko sa likod ng bahay. Minsan naman, sa ilalim ng sahig. Pero pagsilip ko, wala namang tao. Wala ring hayop. Tanging ang kakapal na dilim lang, na parang may laman. Isang gabi, habang pilit kong pinipikit ang aking mga mata, narinig ko ang marahang kaluskos sa bubong. Daan-daan, parang paakyat, hindi lakad ng pusa. Hindi rin palaw ng ibon. Mabigat, mabagal, at paulit-ulit. Pinigil ko ang paghinga ko noon. Pakiramdam ko, ang anumang galaw ay maaaring makatawag pansin sa kung ano man ang nasa taas. Sa isip ko, baka hangin lang. Baka sanga ng puno. Pero walang puno sa tabi ng bubong namin. At ang hangin, hindi naglalakad. Kinabukasan, habang kami nagsasali ng tubig sa batya, narinig ko ang mga matatanda sa kabilang bakod. Bulungan. May nawawalang manok. May natagpong kalat na balahibo. At tubong na tuyo sa lupa. Isa lang, ang iniisip nila aswang. Sanay na ang baryo sa salitang iyon. Mula pagkabata, iyon na ang kwentong laging inuuli. Huwag maglalabas tuwing hating gabi. Huwag magpapasok ng di kilala. At laging may asin sa gilid ng bintana. Asin. Muli kong naalala ang matandang tindera. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, nanindig ang balahibo ko. Nagsisimula ng mag-iba ang ihip ng hangin sa baryo. Hindi na ito simpleng lamig ng gabi. May dala itong babala. At ako, kahit bata pa noon, alam kong may darating at hindi ito basta tao. Sa baryo namin, hindi lang pampalasa ang asin. Isa itong sandata. Panangga. Panata. Tuwing umaga, makikita mo ang mga tae nagwiwisik nito sa harap na pintuan, sa bintana, sa paligid ng kanilang bahay. Para bang naglalagay sila ng harang na hindi kayang daanin ng karaniwang mata. At sa gitna ng lahat ng ito, nandoon pa rin ang matandang tindera. Hindi alintana ang takot ng buong paligid. Parang wala siyang pakialam sa mga anino ng gabi. Parang masanay siya sa dilim kaysa sa liwanag. Isang tanghaling tirik ang araw. Dumaan siya sa harap ng bahay namin. Tiningnan ko siya mula sa bintana. Sa ilalim ng araw, tila may alingas na sa kanyang balat. Hindi pawis, kundi parang manipis na alon ng itim na usok na pumapalibot sa kanya. Sandali lang iyon. Isang kisap mata, ngunit sapat para mapaurong ako. Sa kanyang bayong, andun pa rin ang mga supot ng asin. Maliliit. Puting-puti. Ngunit bakit parang may bahid na abo? Nang binuksan iyon ng isang kapitbahay, nakita kong hindi ordinaryong asin ang laman. Mas magaspang. Mas madilim ang kulay. Tinanong siya kung saan niya ito nakuha. Hindi siya sumagot. Tumalikod lang at lumakad palayo. Mabagal at walang tunog ang hakbang. Parang hindi tumatama ang kanyang mga paa sa lupa. Kinagabihan, binantayan ko ang paligid. Wala akong ibang bitbit kundi kandila at karapon ng asin. Ang bintana ko'y may manipis na sapin ng asin sa gilid. Sapat na raw iyon, sabi ng matatanda. Pero habang tumatagal ang gabi, parang nabubura ito. Parang hinihigop ng hangin ang bawat butil. Tumingi ako sa labas, wala. Pero ramdam ko. May nakatingin. Nang sumapit ang hating gabi, isang malakas na bugso ng hangin ang dumaan. Tumilapon ang asin sa sahig.
Tumama ang kandila sa semento. Napatay ang liwanag. At sa dilim, narinig ko ang tila pagaspas ng pakpak. 1, 2, 3 beses. Pagmulat ko may aninong dumaan sa tapat ng bahay. Mabilis. Hindi ko maaninag. Ngunit iniwan nito ang bakas sa hangin, isang amoy na maalat, malansa, at puno ng dugo. Simula noo, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. At ang asin, ang pinakasimpleng bagay sa aming baryo, ay naging paalala na may mga nilalang na hindi tinatalaban ng dasal, kundi ng lumang karunungang halos limot na ng tao. Sumapit ang gabi ng purnasang buwan. Sa aming baryo, iyon ang gabi kung kailan ang mga bakod ay pinapalibutan ng tinik. Ang mga bata ay hindi pinapalabas, at ang mga ilaw ng lampara ay hindi pinapatay kahit madaling araw. Hindi ito pista, hindi ito selebrasyon. Isa itong pag-aantabay sa kung anong hindi dapat dumating. Ako'y gising pa rin ng abutin ng 12:00. Tahimik, sobrang tahimik. Hindi umaalon ang hangin. Hindi umaatungal ang mga aso. Parang ang buong baryo ay piniringan ng takot. Ang buwan sa langit ay sobrang bilog at maliwanag. Ngunit hindi ito nagbibigay liwanag. Sa halip tila sinusundan nito ang bawat sulok ng kadiliman. Humiga ako, mata nakapikit ngunit hindi natutulog. May kabas sa dibdib, parang may inaasahan ang katawan kong hindi pa nauunawaan ng isipan. Ilang saglit pa, napansin kong nagbabago ang temperatura sa paligid. Hindi lamig na galing sa panahon, kundi lamig na may bigat, parang hangin sa loob ng kuweba na may bahid ng panis na hininga. Bigla, may narinig akong kalmot. Isa. Mabilis. Mababaw. Tapos sinundan pa. Mas malalim. Mas madiin. Tumigil ang mundo ko. Tumambad sa pandinig ko ang maraang paggapang sa bubong. Mga galos na hindi regular, hindi magaan, mabigat, tila matutulis ang mga dulo. Ang bawat kalmot ay parang sinadyang iparinig sa akin. Wala nang ibang tunog kundi iyon. Walang ulan, walang hangin, walang kuliglig. Dahan-dahan akong tumagilid sa pagkakahiga, nakatitig sa kisame, na para bang kayang butasin ng kung ano man ang naroon sa taas. Ramdam ko ang bawat pagtibok ng puso ko sa tenga. Bawat galaw ng anino sa gilid ng dingding ay parang multong sumasayaw sa takot ko. Maya-maya, isang mahinang kalos ko sa bintana. Parang kuko. Maiksi. Pasulpot. Nanginginig ang katawan ko sa takot. Ngunit hindi ako makagalaw. Tila pinako ako sa kama ng sarili kong hininga. Ang asin sa gilid ng bintana. Napansin kong unti-unting natutunaw. Walang ulan. Walang tubig. Pero parang hinigop ito ng mismong dilim. Pagkatapos ng ilang minuto ng katahimikan, bigla itong nawala. Ang mga kalmot, ang ingay, ang anino. Parang nilamon ng hangin ang lahat. Iniwan akong nag-iisa, nanlalamig ang balat, at hindi tiyak kung ang katahimikan ba ay pahinga o babala na hindi pa tapos ang lahat. Pagdilat na umaga, tila walang nangyari. Ang araw ay sumilip mula sa likod ng bundok, gaya ng nakasanayan. Ang mga manok ay tumilaok. Ang mga batang kapitbahay ay naglalaro sa kalye, parang walang naging gabi ng kalmot at paggapang. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may kakaiba akong naramdaman.
Lumabas ako sa aming bahay, dala ang lumang walis tingting. Pero hindi ako nagwalis. Hindi ko kayang burahin agad ang mga palatandaan. Sa may gilid ng bintana, nandoon pa rin ang manipis na guhit kung saan dapat naroroon ang asin. Nawalis ito nang hindi ko nalalaman at sa ibabaw ng kahoy may naiwan. 3 marka. Parang kuko, parang kamay. Pero hindi kamay ng tao. Sinundan ko ang mga marka. Paakyat ito sa dingding, tapos pababa sa harap ng bahay. At sa harapan, sa mismong lupang basa pa mula sa hamog, may naiwan na mga yapak. Hindi ito yapak ng paa. Mas maliit, parang kamay ng bata, pero may 3 daliri lang. Madiin ang pagkatatak. Parang mabigat ang nilalang. Hindi pantay ang distansya ng bawat hakbang. Parang hindi normal ang paglakad. Habang sinusundan ko ito, patuloy ang pangangatog ng mga tuhod ko. Ang bawat bakas sa alikabok ay parang salitang ayaw ipabasa ng gabi. Sa dulo ng mga yapak, sa ilalim ng puno ng aratilis, nandoon ang kunit na bayong. Isa iyong palatandaan, pareho ng bayong ng tindera ng asin. Wala ng laman. Wala na ring asin. Tumingin ako sa paligid. Walang tao. Tahimik ang paligid. Pero ang dibdib ko'y parang pinupunit mula sa loob. Alam kong hindi ito normal. Alam kong hindi ito panaginip. Nang lumingon ko pabalik sa bahay, nandoon ang aso ng kapitbahay. Tahimik. Nakatingin sa akin. Hindi tumatahol. Ngunit ang buntot nito ay nakasuklob sa ilalim ng katawan. At ang mata nito, nakatuon sa puno ng aratilis, sa bakas, sa bayong. At ako, hindi ko alam kung babalik pa ba sa normal ang umaga. Dahil sa bawat yapak na iniwan ng gabi, may kasunod na aninong hindi basta nawawala. Hindi ko pinansin ang takot. Nilapitan ko ang bayong. Nabasa ito ng hamog ngunit hindi ito ordinaryong basa. Parang may naiwan sa loob. Isang malapot na likido na kulay abo at bahagyang may bahid ng pulang tuyo. Inangat ko ito ng dahan-dahan. Mabigat pa rin kahit walang laman na asin. May amoy. Hindi panis. Hindi bulok. Kundi matalas. Parang usok na sinunog sa loob ng bulsa. Parang pinaghalong tuyong dugo. At abo ng kahoy na may buhay. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin, pero sinilip ko ang loob. Sa ilalim ng bayong, may maliit na piraso ng tela, kulay marumi, parang puting naging abuhin sa tagal. Nakaborda rito ang mga simbolong hindi ko maintindihan, mga pazigzag, bilog, at 3 tuldok na bumubuo ng hugis mata. Bigla akong napaatras. Ang mismong telang iyon. Nakita ko na sa tindahan ng matanda. Nakasukbit sa tali ng kanyang pulong bandana. At sa ilalim ng tela, may isa pang bagay, butil ng asin na kulay uling. Isa lang. Isa lang talaga. Pero nang hawakan ko ito, parang kinuryente ang kamay ko. Mabilis akong napabitaw. Tumilapo ng butil ng asin sa lupa. Agad itong lumubog sa lupa, para bang sinipsip ng mismong lupain yon. At sa mismong sandaling iyon, may umihip na hangin, hindi malamig kundi mainit. Nakakapasong init kahit wala namang araw. Ang mga dahon ng aratilis ay kumalaskos ng marahas. At sa gitna ng paligid na biglang nabuhay, narinig ko ang isang boses. Hindi ito sigaw. Hindi rin ito bulong. Isang halakhak. Mababa. Malalim. Galing sa kung saan.
Hindi ko alam kung guni-guni. Pero sa puntong iyon, alam kong ang bayong ay hindi basta gamit ng tindera. Isa itong sisidlan. Isa itong sisidlang tumatago ng masama. O pinipigilang makawala. Ang mas masama pa. Iniwan ko ito. Tumakbo ako pabalik ng bahay. Pero kahit nakapasok na ako, kahit nakasara ang mga bintana, at nakabarikada ang pinto, ang pakiramdam ay hindi nawawala. Para akong nadikit sa kung anumang lihim ang hindi ko dapat nakita. At ang asin, hindi ito pangontrala. Ito ay susi. Maghapon akong nanatili sa loob ng bahay. Hindi ako lumabas. Hindi ako kumain. Hindi ko binuksan ang bintana kahit patirik ang araw. Pero kahit sa liwanag, dama ko ang dilim na dumarampi sa paligid. Lumipas ang ilang oras. Umingay na ulit ang paligid. Nagumpisa ng maglaba ang mga kapitbahay. May nagkukumpuni ng bubong. May mga batang muling nagsisigawan sa daan, parang normal. Parang walang nangyaring kakaiba. Pero ako, hindi ko na kayang ibalik sa normal ang sarili ko. Nang bandang hapon, narinig ko ang kaluskos sa labas. Hindi sigaw. Hindi yapak. Kundi tunog ng bayong na binibitbit. Sumasalupsob sa lupa. Sumilip ako sa maliit na siwang ng bintana. Nandoon na naman siya. Ang tindera ng asin. Pero may kakaiba ngayon. Hindi siya naglalako. Wala siyang inaalok. Tumigil lang siya sa gitna ng daan. Nakatingin sa malayo sa hindi ko alam kung saan. Walang imik, walang kilos. Nakatayo lang siya at ang bayong ay nakalapag sa tabi ng panya. Hindi ko makita ang mukha niya ng buo, pero ramdam kong hindi ito ang parehong matandang nakita ko noong mga nakaraang araw. Ang paligid ay maliwanag pa, ngunit may isang bagay na hindi ko maintindihan. Wala siyang anino. Walang hugis sa lupa. Wala kahit maliit na bakas ng pagkatao sa ilalim ng sinag ng araw. Tiningnan ko siyang mabuti. Hinanap ko ang anumang pagsisinungaling ng mata. Ngunit totoo, ang sinag ng araw ay diretso sa katawan niya. Pero walang aninong sumusunod. Tila nilalamon ng lupa ang liwanag sa paanan niya. Lumingon siya bigla. Napaurong ako. Parang naramdaman niyang pinagmamasdan ko siya. At sa isang iglap, lumakad siya. Papalapit sa bahay namin. Hindi siya tumatakbo. Hindi rin mabilis, mabagal. Parang sinadya ang bawat hakbang. Pinilit kong huwag huminga. Ang mga palad ko'y malamig, pawis na pawis. Pilit kong kinokontrol ang sariling huwag gumawa ng kahit anong tunog. Humingin ako muli sa labas. Wala na siya. Hindi ko siya nakitang lumis. Hindi ko siya nakitang pumasok sa ibang kanto. Basta nawala. Pero ang narinig ko sa pinto namin, 3 mahinang katok. 1, 2, 3. At kasunod noon, katahimikan. Hindi ko binuksan ang pinto. Hindi ako gumalaw. Ngunit sa gilid ng sahig, nakita ko ang paggalaw ng ilang butil ng asin. Gumulong-gulong ito. Para bang may puwersang hindi nakikita. Napilit humahawi sa depensa. Hindi niya kailangang pumasok. Dahil ang liwanag ay hindi palaging ligtas. At ang wala sa anino ay hindi rin wala. Kinabukasan, hindi ko na napigilang lumabas.
Hindi dahil nawala ang takot, kundi dahil mas malaki na ang pangangailangan kong maintindihan kung ano ang nangyayari. Ang hindi pagkakaintindi ay parang langgam na unti-unting sumisiksik sa mga bitak ng utak ko, kumakagat sa bawat pag-iisip ko ng normal. Naglakad ako sa gilid ng daan, palayo sa bahay. Sa bawat hakba, iniwasan ko ang mga lugar kung saan may mga bakas ng asin. Hindi na ako sigurado kung ito'y proteksyon o paalala. Sa mata ng ibang tao, siguro'y parang normal lang akong. Pero sa loob-loob ko, isa akong naglalakad sa pagitan ng dalawang mundo. Ang totoo at ang tinatago. Nakarating ako sa bahay ng isa sa mga pinakamatatandang residente sa baryo. Ang isang lola, nakilala sa pagiging matipid sa salita, ngunit may mga mata na parang nakakita na ng higit pa sa dapat. Nandoon siya sa balkonahe, nakaupo, tahimik. Paglapit ko, tumingin lang siya sa akin. Hindi ako nagsalita. Hindi ko na kailangan. Parang alam na niya ang dahilan ng pagdating ko. Inabot niya sa akin ang isang lumang sobre. Nanilaw na sa panahon. Nang buksan ko ito, naroon ang isang papel na halos kusot na. At sa papel, naroon ang iisang linya. Ang asin ay hindi lang panangga, ito ay panata. Kasama ng papel, isang maliit na garapon ng asin. Hindi ordinaryo. Kulay abo ang asin sa loob. At sa ilalim ng garapon, may ukit na pamilyar, ang simbolong may bilog at 3 tuldok. Nanginginig ang kamay ko. Ibinulong ng isip ko ang tanong na hindi ko kayang bigkisin. Ano ang koneksyon ko sa sumpang ito? Napatingin ako sa palad ko. Sa mismong gitna nito, may maliit na marka. Parang peklat pero hugis tuldok. Isa lang, ngunit sapat na para magpaalala. Sapat na para magtali sa akin sa isang bagay nang mas matanda pa sa alaala ko. Pag-uwi ko, dinala ko ang garapon sa silid. Itinabi ko ito sa bintana. At nang mahulog ang huling sinag ng araw sa asin sa loob, may nabuong anino sa dingding. Hugis babae, makatalikod. At sa mismong sulok ng kwarto ko, narinig ko ang mahinang tunog ng bayong. Bumagsak sa sahig. Hindi ako natulog ng gabing iyon. Inagmasdan ko lang ang aninong nanatili sa dingding kahit na ang liwanag ng araw ay matagal nang nilamon ng gabi. Ang garapon ng asin ay nananatiling buo sa gilid ng bintana, pero ang anino ay hindi na umaalis. Gabi na. Tahimik, ngunit hindi mapayapa. Sa labas, walang hangin, walang kuliglig, wala ni isang alingonggaw. Isang katahimikang nakakabingi na parang hudyat ng paparating na hindi pa pinangalanan. Nasa kwarto ako, nakaupo sa sahig. Ang likod ko'y nakasandal sa pader. Hawak-hawak ko ang garapon, iniikot-ikot sa palad ko. Pinagmamasdan ang bawat butil ng asin sa loob. Para bang may buhay ito. Gumagalaw, humihina, hanggang sa maramdaman ko ang paglamig ng hangin. Bigla, ang mga ilaw sa poste sa labas ay isa-isang namatay. Walang putok ng bombilya. Walang kisap, basta lang nawala. Para bang sinipsip ng kadiliman. Sa mismong sulok ng silid, naramdaman ko ang pagbigat ng hangin. Para bang may presensya.
Hindi ako gumalaw. Hindi ako huminga. At saka sila nagsilabasan. Una, sa salamin ng bintana isang mukha. Hindi malinaw, pero naroon ang mata. Walang itim, puting-puti, tila walang kaluluwa. Sumunod, sa likod ng kurtina, isa pa. Mukha na hindi tao. Masyadong mahaba ang mukha. Mali ang pagkakalagay ng bibig, parang nakatawa, pero hindi masaya. Hindi sila gumagalaw. Mga mukha lang. Mga mukha sa dilim. Tumingin ako sa kisame. Naroon ang pangatlo. Baliktad ang ulo. Parang nakabitin. At ang bibig nito, dahan-dahang bumuka. Wala akong narinig. Pero parang sumisigaw. Tapos, isa-isang lumitaw ang mga kamay mula sa dingding. Umaabot, gumagapang, mga kamay na tila hinugot mula sa lupa. Makinis, maputla, parang walang dugo, pero buhay na buhay ang bawat galaw. Nakatayo ako sa gitna ng kwarto. Napapalibutan ng mga mukha. Kamay at presensya na hindi ko maintindihan. At saka ako naalala ang sinabi sa papel. Ang asin ay panata. Binuksan ko ang garapon. Isang amoy na mapait ang kumawala. Amoy na parang lumang kandila, nadurog na buto, at bulok na lupa. Ibinuhos ko ang laman sa paligid ko. Sa sahig, sa pader, sa hangin. At isa-isa silang nawala. Hindi dahan-dahan, kundi parang kinupit ng liwanag. Nagliyab ang paligid sa hindi nakikitang apoy. Walang tunog, walang usok. Pero naramdaman ko ang bigat ng mga matang naglaho. Ang mga mukha ay hindi nagalit. Tila nalungkot. Parang paala. Ngunit alam kong hindi niya nahuli. Dahil ang asin ay hindi lang panangga, hindi lang panata. Ito rin ay pangako ng pagbabalik. Ilang araw ang lumipas matapos ang gabi ng mga mukha. Tahimik muli ang baryo. Walang bagong kaganapan. Parang walang nangyari. Pero alam kong ang katahimikang ito ay wad. Parang telang itinatabing pansamantala sa isang sugat na malapit ng bumuka. Habang naglalakad ako sa gilid ng daan, napansin ko ang isang bagay. Wala na ang tindera ng asin. Wala na rin ang mga asin sa kalsada. Ang mga dating patak ng puti na naging marka ng takot, ngayon ay napalitan ng alikabok. At ang mga tao, parang nawala sa sarili. Tahimik ang mga mata. Mabigat ang hakbang. Parang mga aninong hindi alam na wala na silang laman. Muling lumapit sa akin ang matandang babae. Ang nag-abot sa akin ng papel noon. Pero ngayon, wala siyang bitbit. Nakatayo lang siya sa harapan ko. Pinagmasdan ako. At sa huli, ngumiti siya. Malungkot. Pagod. Iabot niya sa akin ang punang bandana. Ang parehong suot ng tindera. Sa loob nito, nakabalot ang isang piraso ng asin. Itim. Gaya ng nakita ko nun sa bayong. Ngunit ito'y mas maliit. Mas makintaba. Parang mata. Naintindihan ko na ako na ang tagapagdala. Ako na ang susunod. Ang panata ay ipinapasa. Hindi ito pinipili. Isa itong sumpang may sariling buhay. Kapag nasaksihan mo na ang dilim, kapag narinig mo na ang halakhak sa likod ng liwanag, hindi ka na pwedeng bumalik sa dati. At sa gabing iyon,
Habang ako'y nakaupo sa harap ng lumang altar ng lola ko, hinawakan ko ang asin, isinuksok sa pulang tela, at ibinalik ito sa loob ng bayong na matagal ko nang itinago. Bukas, lalakad ako sa daan, kakapit ako sa bayong, at mag-aalok ako ng asin, hindi upang ibenta, kundi upang bantayan kung sino sa kanila ang makakakita at makakaramdam ng bigat ng panata. At kapag may tumigil, alam ko na ang gagawin. Ito na po ang aking kwento, Kuya Raul. Maraming salamat po sa inyong pagbabasa. At sana po'y nagustuhan niyo po ang aking kwento. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.